Hello mga ka-adventure, it's me again. May bagong umaga at bagong pag-asa. So dito tayo ngayon guys sa Blue Virgin Resort ng General Santos City. Yan, pakita ko sa inyo guys. Ito na guys, yung tinatawag nilang Blue Virgin Paradise. Ayan, napakaganda ng kanilang design. So bago tayo pumasok dyan sa loob guys, ikutin muna natin dito sa labas para makita natin yung kanyang kabuuhan. Yan si Twinkle. Yan yung bunso ko guys. So kasama ko naman siya ngayon. So ngayon guys, magpasok tayo dito sa malaking bangka yung nakita natin kanina. So kung tingnan mo siya sa labas guys, parang bangka lang siya na malaki na nakatayo lang. Pero napakaganda pala guys. So yan yung tingnan natin sa loob, kung anong meron sa loob. Ayan, papakita ko din sa inyo. So tara, pasok tayo. Yan guys, napakaganda dito sa taas. Dito kami sa second floor. So makikita mo talaga ang buong resort guys. Ayan, makikita mo yung buong dagat. Napakaganda ng overlooking. Nakaka-relax guys, pangtanggal stress. Kaya pasyal-pasyal din pag may time.
Yan guys, sulit po yung ating pagpasok dito sa loob at napakita ko na rin sa inyo. So ngayon dito kami sa second floor. Yan. So kasama ko ngayon guys si Twinkle, yung aking bunso, at saka si Ann Kagala. So hanggang dito na lang guys. Abangan nyo pa ang susunod ko na uploads. Thank you for watching guys. Bye bye.